Alright mga ka-idol, sa magandang araw po sa ating lahat. Isang babae na naman mga ka-idol na talagang ibinibida niya at ipinipilit niya sa kanyang sarili at pinapaniwala niya ang mga tao na ang Margel talaga ay legit at nagmamahalan. Ma'am, huwag mo na pong ipilit yan kasi gas-gas na po yan, ma'am. Hindi po manggagamit si Idol Cindy, ma'am, at hindi po mang-aagaw si Idol Cindy, ma'am. Talaga pong totoo pong pinaglaban nila ang pagmamahalan nilang dalawa. Kasi po ang Margel po ay hindi talaga totoo yan. Kaya huwag mo na ipilit, ma'am, mga ka-idol. Share po natin ito mga ka-idol para naman po pag-usapan natin ito. Let's do it! Alright mga ka-idol, share natin ito mga ka-idol. Ito si Ma'am Alice Zamora. At talagang humahanga talaga. At talagang minahal niya po ang Margel talaga. Ipinaniwala niya sa sarili niya talagang sila po ay nagmamahalan. Pero naloko rin siya guys. Naloko rin siya guys. At ito yung sinasabi niya guys. Share ko na lang sa inyo guys. Mas maganda. Ayan. Dati hanga ako sa Margel. At siya kasi ang talagang unang-unang love team po ni Idol Mariano. Noon pala, ginamit lang ni Angel si Idol Mariano. Kaya nung dumating si Idol Cindy, may kaba ako. Baka gamitin lang din niya si Idol Mariano para sumikat siya. Pero, mayroon naman pero guys. Yan. Para sumikat siya. Pero habang tumatagal ang pagsasama nila, pinakita na talaga ni Idol Cindy na mahal naman niya si Idol Mariano. Wow! At happy ako sa pagmamahalan nila hanggang ngayon at pinatunayan ni Idol Cindy yun. O guys, ayun na naman guys ha. O, ito na naman tayo guys ngayon guys. Katotoo lang Ma'am Alice si Idol Cindy talaga ma'am, hindi po talaga natin pwede ikukumpara natin yun sa ibang love team ma'am. Kung halimbawa man, inauna po yung ibang mga babae ko kay Idol Mariano dyan, sa baglab team na yan, huwag nyo pong ikukumpara. At huwag nyo pong tinatawag na, baka naman gagamitin. Yun kasi po yung sinasabi kasi na, magninegatibo ka agad ang iniisip Oo, sasabihin natin, oo, totoo naman talaga Wala naman tayong wala po tayong kontra doon na mas una si Angel kaysa kay hindi po. Totoo naman po yun. Pero, ang tao po ang maghuhusga niyan, ang tao po ang mag-decide niyan kung sino po ang gusto ng tao. Di ba guys? Kung sino po yung gusto ng tao, yun po ang susundin natin. Kung sino po yung minahal ng tao, syempre hindi natin po pwedeng papipigilan yan, Ma'am Alice Zamora, no? Hindi po natin po pwedeng magpipigilan yun kung ano po ang naramdaman ng mga tao. Kasi si Idol Cindy, Ma'am Alice, hindi niya po ipinilit at hindi niya po pinilit si Idol Mariano na mag-love team sa kanya. At si Idol Mariano naman, hindi rin pinipilit yung sarili niya papunta kay Cindy, mga ka-idol. Ang totoo po niyan, tao po ang pumili sa kanila bago po nabuo ang love team na yan. Sasabihin natin, si Angel, malakas noon. Pero, ang problema kasi, sa likod niyan, hindi totoo. Mayroong twist Hindi totoo po ang mga pinapakita nila. Doon po nagagalit ang mga tao. Sabi mo mami, hinangaan mo ng hinangaan. Oo nga, hinangaan mo na hindi naman kami nakumupunta doon sa sinasabi mong paghanga mo kay Idol Mariano at saka kay Idol Angel. Wala pong tutol kami roon. Pero, ikaw na nga mismo nagsasabi dito sa sinasabi mo na ginagamit lang din pala. Di ba? Ng babae ito, si Idol Mariano. So ngayon ma'am, advice ko sa'yo po, huwag mo pong idamay si Idol Cindy dyan na magagamit na naman, baka gamitin na naman si Idol Mariano at sisikat na naman. Hindi po ganun ma'am. Nakikita nyo naman po, ikaw na nga nagsasabi na habang tumatagal na ipakita ni Idol Cindy po ang pagmamahal niya kay Idol Mariano. So, ikaw pa po ang mali ma'am. Alam mo bakit? Kasi po, inuhusgahan mo na naman agad yung tao. Di ba?
Oo, sasabihin natin po, mas marami pa ang una talaga naging Kalab Team Idol Mariano. Pero ano nangyari? Nag-boom ba? Nag-click ba? Minahal ba ng tao? Hindi po minahal ng tao. Yun po yung ano dun eh. Yun po yung pinakatanong dun namin. Yun po yung pinakatanong ko sa'yo. Ano nangyari doon sa hinahangaan mo? Di ba? Ano nangyari sa hinahangaan mo ngayon? Wala. Di ba? Pinaglaban ba ng tao yun? Hindi pinaglaban ng tao. Kami. Sino pinaglaban namin? Si Idol Mariano at si pinaglaban namin. At higit sa lahat, hindi po kami ang lumalaban sa pag-ibigan nila, kundi po ang dalawang bata na yan. Mismo, both side. Ma'am? Ha? Both side po. Pinaglaban nila ang pagmamahalan nila. Para sa kakalaman nyo po, ma'am. Para sa kakalaman nyo po, excuse me. Para sa kakalaman nyo po, ma'am, hindi po tao ang nakipaglaban sa kanila sa pag-ibig nila, kundi po dalawang pag-ibig, dalawang puso po, dalawang tao po, pinaglaban nila yung kanilang pagmamahalan. Ganun po ma'am, katindi po ang pagmamahalan nila. Kami po, tayo, mga ibang mga Martination dyan na mga sumita hanggang ngayon nandyan pa rin, na handa pong talagang makipagbangayan at makipagbasagan ng mukha. Sila po ma'am, makakasama namin yan. Sila po ma'am ang dahilan kung bakit naging malakas po ang Martin. Kasi nakikita po ng Martin na may mga tao po na namamahal sa kanila at may mga tao lumalaban sa kanila. Yun po yung totohanan, ma'am. Kaya wag pong sabihin na parang inagaw lang po ni Cindy si Idol Mariano. Kinuha lang ni Cindy si Idol Mariano doon kay Angel. Hindi po ganoon. Kasi ang totoo niyan, ma'am, gusto po ng tao si Idol Cindy. At si Idol Mariano naman, gusto po ng tao mapunta kay Idol Cindy naman. Kasi nga, nahalata ka ng tao. Nahalata ka ng tao na hindi nga parang di totoo. At hindi po talaga ito, hindi po napipil ng tao. Yun kasi problema dyan namin, pag hindi mo naramdaman. For example ako, nanonood po ako ng Nargel. At hindi ko naramdaman yun. Eh, sa sunod ba nanonood pa ako? Hindi ako nanonood. Kasi yan bakit? Hindi ko naramdaman Hindi ko naramdaman yung mga hinahanap ko. Eh, dito kay Idol Mariano, isang tingin ko pa lang sa kanila, naramdaman ko na agad. Siyempre, nasaya ako. Doon, pinaglaban ko na agad sila. At hanggang ngayon, nandito ako. Hindi ko nga akalain na ganito pa ang gagawin ko eh. Di ba? Na-share ko yung mga ganito. From positibo, from negatibo, to positibo naman. Katulad ginagawa mo, ma'am. Humanga ka rin pala kaya Idol Cindy bandang huli. Di ba? Ganun po ang ibig sabihin, ma'am, na talagang hindi po si Idol Cindy ang kumuha roon para agawin. Kundi ang tao po ang pumili niya. Marami po nakakasaksi niya at marami po pagpapatunay niya na talagang nagmamahalan po yung dalawa. At pinaglaban po yun ni Idol Cindy po yun. Alam po yan. Pinaglaban po ni Idol Cindy yan. Pinaglaban niya talaga yan si Idol Mariano. Kasi nga, mahal nga niya. At wala pong titibak doon. Sabi ba nga, Marty, forever yan. Habang mayroong Mariano Cindy po, nandito po kami. At buti na lang po, ma'am. At pasalamat ka pa rin ako sa iyo. Ngayon, papasalamat na ako sa iyo. Na-share mo ito at nagbago na naman yung isip mo. At natanggal na naman yung pagiging negatibo mo. Kaya, pasalamat pa rin ako sa iyo. Dahil po, nabago yung kaisipan mo, pag-iisip mo na negatibo, natanggal po. Yun ang pinakamahalaga. Pero sa Idol Cindy, ma'am, ha? Kumbaga, tutuldo ka na natin to. Kumbaga, gaganunin ko na, ma'am. Wala pong ganong kaisipan na si Idol Cindy po ay nangaagaw at si Idol Cindy po ay gagamitin lang si Idol Mariano. Kita nyo naman po ang hanap buhay nila ngayon. Kita nyo naman po pagkasama po sila ngayon. Kaya wag nyo na pong wag nyo nang ibibida yan sa buhay nyo. So yung margin nyo na yan, wag nyo nang ibibida yan sa buhay nyo kasi wala talaga mangyayari dyan. Di ba? Wag nating ipilit po yung mga hindi naman talaga gusto ng tao. Ang kailangan nating ipipilit yung gusto ng tao. Yung mahal ng tao, yun ang pagpaglaban natin. Katulad po ng Marvin na yan. Paglaban talaga namin dyan. Totoo po yan, ma'am. Opo, kahit pa po kay bumagsak kami, nandito pa rin kami hanggang mayroong Mariano at hindi po. Nandiyan pa rin po ang Marvin talaga. Andito pa rin po ang mga reactor na mga katulad namin, mga kasama namin habang lumalawan pa rin po. Opo. Hindi na ako tumitingin sa anumang dami ng manonood. Wala akong pakialam doon. Ang gusto ko, i-share ko itong mga ginagawa ng mga tao na i-share ko sa nila. Na mayroon pa rin talagang nanatili, nagmamahal, parang negatibo to positibo po. Nabago ang utak nila at natanggal yung pagiging ganong kaisipan. Kasi pangit yun eh.
Yung talaga pinakaayaw ko, yung taong yung nanguhusga. Alam mo yun? Wala ka tayong karapatan husga sa kapwa natin kasi hindi natin sila kilala. Ang laking question mark po yan. Yun yung sinasabi ko sa lahat po na talagang kilalanin natin yung tao bago natin pagsabihan at pagsalitaan. Yung pinaka-the best po ron. Para po hindi po kayo pagsabihan din ng hindi maganda. Di ba guys? Ganyan po yung ma'am. Kaya advice ko sa iyo ma'am, next time, pag mayroon ka pong hinahangaan na iba, huwag po kayong agad, huwag po kayong magnegatibo agad. Alamin mo kung ano talaga ang totoo. Katulad po ng margin na pinaglalaban mo. Ikaw nga mismo nakakatuklas na talagang hindi pala totoo ito. Scripted lang pala ito, pakitang tao lang pala ito. Oh. Di ba? Sino nasaktan? Ikaw po ang nasaktan. Kaya nga sabi ko nga sa imam alamin mo muna bago po kayo mag-action. Bago ka magsalita ng mga kung ano man. Kasi masasaktan lang po kayo. Di ba? Ikaw nga mismo nakakatuklas at ikaw mismo nagpapatunay na talagang margin ay hindi talaga totoo. Sinabi mo naman sa comment mo yan sinishare ko lang ito at nire-react ko lang ito para naman po yung ibang mga margination at mga gusto pa ma-inspire po dito sa mga ganito maririnig nila ito na ikaw ay nakumbinsi din pala bandang huli sa pagmamahalan nila Idol Mariano Cindy. Sa pagmamahal din po ni Idol Cindy po kay Mariano. Diba guys? Ganun po dapat. Napakasarap kasi pakinggan guys ng ganito guys na nabago ang kaisipan mo. Yung utak mo natanggal na, naalis na. Hindi ka na nagpapaalipin dun sa negatibo na pag-uugali mo. Lahat to guys in general to guys general po tong sinishare ko. Ako, lahat po nakakarinig, huwag po tayong magiging ganun. Opo. Kasi po, pangit po yun. Kaya na-inspire po akong i-share ito sa mga sa channel ko kasi nalulungkot po ako. Lagi na lang basher, lagi na lang bakbakan, laging gera na lang, galing ito, ganyan. Ang ginagawa ko, negatibo, nagiging basher siya, pero nagiging sulit naman siya ng Mardi. Naging basher siya, pero nagiging sulit siya na nagmamahal kay Idol Mariano. OFW siya, nalulungkot, wala na sa pag-asa, napanood ko ang Martination, napanood ko ang mga reactor, napanood ko ang Idol Mariano Cindy po natin, nagkaroon ng pag-asa. Yun po yung pinakadabis kaya ito po yung talaga sinishare ko guys Siyempre guys, salamat din ako sa inyo kasi nakikinig po kayo at nandyan po kayo palagi. Suportahan pala. Tinutupuran din ninyo ang mga ganitong Kaya maraming salamat po sa inyo mga kamagi. Ayan guys hanggang dito na lang po muna ang reaction natin today. Okay, maraming salamat po sa pagsama, sa pagpakinig po sa ating sinishare po today. Okay, bago pa lang sa aking channel, don't forget to subscribe and click notification bell for more update in my videos. Okay, kaya hindi kayo man nakasubscribe kay Idol Mariano, pindutin mo na yan para updated po kayo sa mga ginagawang vlog ng ating Idol Mariano. Mabuhay pong lahat, God bless and bye from now.